Makasadyaya ka ng muntang personal king Meray the Philippine Offshore Gaming Operation o POGO Establishment king Bambantarlak, Senator Win Gatchalian oras magumpisa ang investigasyon na ning Senado Dikel kanini. Gatchalian ang chairperson na ning Senate Ways and Means Committee. Agpang kaya, anam ka ring sospek kamera kap king POGO king Bambana, ding atin ng standing warrant of arrest ng limang bangsa. Yung resolution na i-final natin, pumunta sa committee ni Senator Risa. In fact, I'm going to coordinate with her regarding the hearing. And I will suggest na pumunta kami sa Banban para makita yung facility doon. No? Dahil malaking facility rin to hindi siya maliit. No? Almost 300, 400 yung mga na-rescue ng mga human traffic victims rin doon. No? Agpang kang Gatchalian, pakong berare mo naman king Senate hearing in Mayor Alice Guo. Minuna na ng sinabi ng senador, aadiskubrira king meto nga sangguniang bayan resolution, ang mag-apply ang license to operate para king Hong Seng Gaming Technology Incorporated de Guo, anyang aliya pa manungkulan ng timong mayor. February 2023, anyang Meray ding Hong Seng dapot king compound na amurin niya mitalakad, ing Zunyuan Technology Incorporated, ang Meray naman anyang March 13. Diskubre na naman kanuning kampo ng Gatchalian na makalugyo kang guway meto nga saken, recover da king Meray da Zunyuan compound, nung nukaran miras alos apataralan ay human trafficking victims, ding rescue da ring otoridad. So I understand that DILG will take will create a formal task force para maimbestigahan nitong local government official. Minuna na lang sinabi ng kampo ng Guo king CLTV 36 News sa paninayan danamo yung ustong pamikatagon bang mamyepa siya dikil king issue. Samantala na si Tiduya Kanu Gatchalian na ay subong in total ban na ning POGO keti bangsa, lakwas wala pa naman kanu ining pakinabang para ka ring Pilipino. Kahit na nagpalit ng pangalan from POGO to IGL, ganun pa rin. No? Criminal pa rin yung mga nag-ooperate, criminal pa rin yung mga nasa likod nito, scamming pa rin ang ginagawa. At nagiging pintuan lang o nagbubukas lang ng pintuan ang POGO sa mga kriminal na pumasok dito, lalo na yung mga pugante, mga fugitives. Kaya ba'y Paulo G. Santos, ako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.